Po tayong kasabihan, walang matigas na tinapay sa isang mainit na kape. At yan po ay akmang-akma sa ating ebanghelyo ngayon, sapagkat yung alab po ng pagmamahal, pagpupursigi at pananalig ng babaeng ito na isang hentil ay nagbigay bukas para kalugdan siya at may bigay sa kanya ng Panginoon yung biyayang kanyang hinihiling. Alam po ninyo, bago matanggap ng babaeng ito yung biyaya ng ating Panginoon, may tatlo siyang pinagdaanan. Kumbaga may tatlong hadlang na dinaanan niya. Number 1, nung siya humiling sa Panginoon, para siyang inisnab, tahimik, no? Walang nigaputok, sabi sa Ebanghelyo, nigaputok, walang narinig sa Panginoon. Naisnab siya. Parang walang-wala. No? Dead ma. Parang ganun ang nangyari. Ngunit hindi natinag yung babae. Pangalawang kanyang sinuungan, yung kanyang hadlang, ay yung mga alagad. Yung mga alagad na kasama ng Panginoon, pinapalayas na siya, pinapaalis. No? Huwag ka na lumapit dito, lumayas ka na, umalis ka na. Nag-iingay ka dito. Pero hindi pa rin natinag yung babae. Patuloy pa rin siyang dumulog sa ating Panginoon. And then yung ikatlo ay para bang nakutya siya ng ating Panginoon. Ngunit yung pagkasabi noon ng Panginoon ay waring parang isang hamon sa kanya. Nung sabing ganun, hindi ka kapamilya, hindi ka kabahagi, mga Israelita lang, sa mga Israelita lang, hindi ka bahagi nito. Wala akong mabibigay sa iyo. Hindi ka kabahagi dito. Yun ang parang sinasabi ng mga Hudyo sa mga Hentil. Wala kayong parte, hindi kayo kapamilya. Ngunit, hindi pa rin siya natinig. Sabi niya sa Panginoon, kahit bubulang, no? Kahit bubulang, sapat na. Basta may matanggap ako, even yung bubulang, sapat na sa akin yun. Dahil sa mas hidhing pagpupursigi niya at yung kanyang pananampalatayang hindi natitinag, dahil sa kanyang pagtsatsaga at matyagaing pananalig, kinalugdan siya ng Panginoon. Sabing gano'n ng Panginoon, napakalaki ng iyong pananampalataya. Naway maganap yan. Magaganap kagad yan para sa atin, sa iyong buhay. Sabi po, meron po ako nabasa minsan, sabing gano'n sa atin, kapag hihingi ka, nagdasal ka sa Panginoon na umulan, siguraduhin mo, paglabas mo ng bahay, may dala ka ng payong. May dala ka ng payong. Anong ibig sabihin yan? Kung ikaw ay nanalig sa Panginoon, kailangan sasamahan mo yan ng aksyon. Hindi lang yung ikaw nang bahala, Lord. Hindi. Kailangan sasamahan mo yan ng aksyon. Kung magpapatuloy ka, magpupursigi ka sa iyong gawain, nawa yung pananampalataya mo ay pagtiyagaan mo, pagsikapan mo. No? Kaya nga, meron yung kasabihan na yan, matigas na tinapay. Hindi yan. Kahit ano. Sabi nga minsan sa atin, yung isang bato, hindi mo yan madudurog na isang pukpukan. Maraming beses na pukpuk yan. Sa kakapukpuk, yung matigas na bato na yan, may dudurok din. Hindi isang birahan lamang. Paano tayo magdasal, mga minamahal ko kapatid? Paano tayo dumulog sa ating Panginoon? Tayo po'y gusto natin pag dumulog tayo sa Panginoon, parang ATM, no? Pag nilagay mo kagad, gusto mo agad-agad. Agad-agad, meron ka matanggap. And then, yung pagdadasal natin, hindi pa gaanong kakilala. Parang walang pananalig. Demanding tayo. Bakit? Tignan po niyo pag nagdasal kayo. Sa ngalan ng mga nanganak na Espiritu Santo. Amen. Lord,